What's up guys? For today's video ay gagawa tayo ng top cabinet guys. Ito yung top cabinet. Ayan. Gagawa tayo ng sample natin para sa ating showroom. Para may papakita tayo sa customer natin. Mamakap tayo. Ayan. Yung gagawin natin dito is hindi ito tulad nito sa plano. Naka aluminum handle siya. Ito. Yung gagawin natin na pang-makap is yung yung diretso tong pinto. Ayan. Wala kang makikitang handle or aluminum handle. Naka finger pull lang siya guys, naka finger pull sa ilalim. And then lalagyan lang natin ng dito. Pull slash guys. Yung push pin natin guys ito. Yung push slashes. Ayan. Pag tinulak mo yung pinto, bubukas na siya. Yan, bali dalawa yan, dito natin lalagay. And then para soft close naman siya guys, gagamitin nating concealed hinges na 4 overlay. Yung soft close na para suabe. And bali 4 din. And then yung ito yung suspension bracket natin guys. Ito yung para sa wall. Yan, nakaganyan siya. Ito sa side panel ito i-screw guys. Yan, left right. Ito sa right to right. Yan. Tapos adjustable din yan. To level. Ito sa wall to guys. Lagyan nyo ng tox dyan. Sasabit lang yan. Ayan. Tapos ito ang gagamitin natin is cam and lock. Ayan guys. Ito yung cam and lock. Bali 8 nito. So ang one set nito guys is ang 4 nito is 99. Yan, 4 din na screw yung cam and bolt nya. Tapos itong mabibili rin to sa hardware. 15mm na para sa pang bore. Tapos dowel, tag piso lang to. And ito yung number 8. Ayan. Meron na siyang tanda. Tapos pigs, ito yung pigs para sa shelves, gitna yung lagyan mo ng mga shelves partition. And then ito cordless drill. Tapos meter stick para accurate dito sa ating yan, para accurate dyan sa ating table saw. And tapos 45 angle. Ayan, para sure ball as lapis. Ayan. Tapos papakita ko sa inyo guys yung para diretso na tayo mag-cutting. Ginawan ko na ng cutting list. Sundan nyo lang tong cutting list to guys. Ayan. Yung bali yung gagawin nating nagdedepende na yan sa inyo kung ano yung lapad ng nang gagawin yung top cabinet. Depende sa ceiling nyo kung sagad or standard lang kayo. Yung gagawin namin is 70 cm guys yung length. Tapos yung wide nya is 35 cm. Yan, standard size yan guys. Tapos yung height nya is 75 cm. Yan. Ito yung cutting list nya guys. Top cabinets. Side panel nya is 33 cm by 75. Yan, 2 pieces. Bottom top panel 33 cm by 66.5 cm, 2 pieces. Door face, ito yung pinto natin, 35 by 75 cm, 2 pieces. Mid shelves 30 cm by 66.5, 1 pieces. And then yung fascia board, and meron na siyang fascia board sa ilalim guys, 3 cm by 66.5 cm. Ayan. Ayan lang guys, sasundan nyo lang guys. Ito yun. Yan. Ito yung side panel. Tapos ibabangga lang natin yung yung top and bottom natin. Tapos ito yung dot na yan, yung space ng yung pinto dito. Tapos yung side panel natin, yung fascia board natin is dito. 3 cm. Nakaangat yung yung bottom natin.
Ayan. Ayan, tara, simulan natin guys pag-cutting and assembly. Andito na yung ating ginawang module. Ayan na siya yung sa likod niya. Ito yung ano niya, pagkakabitan. Ayan, tapos naka push pin lang siya guys.